today is February 25. Wasn't able to vlog the week over Saturday and Sunday, so I'm vlogging today because I'm going to Antipolo with Clarice again. So yeah, see you there. So I arrived at San Joaquin Jollibee and Clarice is waiting there for me. So yeah, I'm actually pretty late. I hope she's not mad. I think she's not. Wala ako nagsisell. Tagal mo. Currently, we are doing a meditation trail. So, pinupuntahan namin itong mga paths na may mga iba't ibang quotes or signs. And yeah, sabi meditation trail daw to. So, reflecting sa life habang nakakapagod yung nilalakad namin. May paakyat, may papaba, everything. Ayan. Ayan, so sila picture siya ng picture ng mga quotes na gusto niya. na gusto niya. For future reference. Ayan, meron dito. Basahin ko. There's a message in the way a person treats you. Just listen. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko alam. Okay. I-figure out natin yan. Thank you. Hindi ka na po ba yung ticket mo? Hindi ba? Bumili na kami ng ticket going to that bridge, that 360 bridge. At natatakot siya kasi gumagalaw-galaw daw yung bridge. May fear of heights! Uy, oo kaya. Meron. Anyway, let's go! So we are inside the museum. So, kasama yun dun sa ticket na 70 pesos. So, itong museum and then bridge. So, ayan. Mga artifacts yun. Artifacts. I'm nervous. Yes! Very good! So, ito po yung bridge na tinawid namin. Kung nakikita nyo, ayan. Hanggang doon sa baba. Doon kami galing sa baba at umakyat kami dito. Diba? Amazing! Ang tapang namin. Kahit kinakabahan kami. Talagang push lang pataas. Ayan, so ito yung view.
Saan? Ako dun sa gitna. Tapos dun kita yung view na yun. Or wala na. Ah, sige. Gusto magpa-picture. Napagod ako, inaantok ako. For the past minutes, nag-selfie lang po kami na nag-selfie. Umupo, nag-selfie at nantok. Yun lang. Ang sarap. Sarap ng hangin kahit mainit. Mga nandun sa bridge, sumisigaw sila. Well, hindi tayo ganun po. Yabang. Well, di kami sumigaw siya. Ay, kinabahan lang. Kinabahan lang. Takot lang ako. Yeah. We are currently exploring more of the place, pero parang wala na naman masyadong ibang interesting aside from dun nga sa view sa taas, dun sa bridge. And we're figuring out kung saan kami pupunta next, kung uuwi na ba kami or what. So, ayun, hindi namin alam. Let's see kung saan kami hahatakin ng aming mga paa. So, we decided na mag-mall na lang, and yun nga, ang dinaanan lang namin yung way namin kanina. So, ang pinakamalapit na mall is yung Ayala Mall's Phillies. So, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Saan tayo? Kain tayo, nagugutom ako. Siyempre nakain tayo. So, hanap kami ng makakainan. Ay, ang lamig na. Nasa mall na kami, so yung goal talaga is magpalamig. CR tayo. So now we're just waiting for our order, and yung order ko is chicken curry set. So, kasi nag-crave ako sa curry, kasi nakita ko yung tutorial ni Benji Travis about sa paggawa ng Japanese curry. So, ayun. So, yun yung order ko. And then, sigla, sushi. Dynamite sushi yung sa'yo, no? Dynamite sushi sa kanya. So, dun sa order ko, set yun. So, merong unlimited na salad. Salad. Healthy living. Pero magkakanin. Wow.